Kabisyo! Pamilyar ka ba sa mga phobia? Ang kinaibahan, Kabisyo, nitong phobia sa bastang takot o fear lang, which is normal sa ating mga tao. Ay! Ay! Pambira kayo talaga. Ayoko na! Ang sakit na nampas ko yung tuhod ko. Another one. But speaking of phobia, Kabisyo, masaya tong topic natin. Yes, masaya talaga, like, haha. Okay, sorry po sa mga listeners natin. Nasabugan ba kayo ng boses ko? Kasi naman, no, nananakot tong si Boyet at Boy P sa studio. Ay, nako. Hindi na ako ulit ng topic na phobia talaga. Nako, pasensya na mga Kabisyo, ano.